Ay, gagi pare. Top of the food chain pare. Tara, kape! Tara, kape! Konyo Bicolano at Robin Siana! Gagi pare, we're not your ordinary DJs. Tara, kape! Tara, kape! Gagi pare, feel good to. Awa! Konyo Bicolano! Robin Siana! Sa iyong obserbasyon. Ay, oh. Ano yan? Sa iyong obserbasyon, nasaan na ang mga nanalo noong nakaraang local election sa lugar nyo? Sa lugar namin. Gagi pare, they're preparing right now. Kasi ang balita ko, mag-o-oath taking na sila. So, pabonggahan ng mga Filipiniana, ng Barong, and all. So, busy din sila sa mga pabayle or mga pasayawan, mga pa-victory party and all. Wow, so ganun sa Bicol sa inyo sa probinsya? Oo, usually. Sa inyo ba? Kumusta na yung mga nanalo sa probinsya nyo? Actually, hindi ko alam sa Pampanga. Kasi tagal na hindi nakakabalik doon. Pero sa Quezon City, parang invisible. Hindi ko alam kung nasaan. Oo. Hindi lang siguro ako updated, Pero kung nasaan man sila, syempre, let's give them the benefit of the doubt. Nagsisimula pa lang. December pa ang transgender. Hindi, ang transition nung gobyerno nila and all. So, let's see. I'm just so excited for this new things happening. Tutu. At dahil taking nga ng mga nanalo nitong local elections, eto, ibibigay namin sa iyo, Kabisyo, ang sunod na dalawang mga ganap after ng local election! Tara, kape! Tara, kape! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga trabaho agad. Okay guys. Guys, may medical mission tayo dito sa barangay natin ha. Dapat matulungan natin ng maayos sa mga kababayan natin para makakuha ng sapat na gamot. Okay ba tayo dyan? Wow, bro! Sige, pero in fairness sa'yo, Mar, trabaho ka agad as SK chairman namin dito sa Purok. Siyempre naman. Siyempre, para saan pa at binoto niyo ako kung patulog-tulog tayo, di ba? Guys, picture muna. Tingnan yun. Jessa, late ka. Late ka. May medical mission tayo ngayon dito. Kumusta yung registration ng mga tao doon? Iniwan mo. Doon ka naka-assign na. Hindi, iniwan ko lang saglit. Picture lang tayo para may pang-post ako sa social media ko na #kagawad in action. #trust the process. Hoy, Jessa. Trabaho tayo dito. Nagkakagulo na sila doon. Doon ka, puro ka ganyan. Alam mo ang KJ mo, Mar. Alam mo, hindi kita itatag dito sa mga picture. Ang KJ mo. Doon ka na nga. Ayan. Ito yung trabaho agad. O yung parang hindi pa nga kayo nagtatransition, hindi pa nanunumpa, Gina agad magtrabaho and all. Ito yung mga nakakatuwang gawing leader, talagang gigil na gigil sa pagserbisyo. At ang bisyo nila, talagang sumerbisyo. Ay, gusto ko yan. Diba? Bisyo ay serbisyo. Ikaw ba, naserbisyohan ka na? Ano yung pinaka-memorable na serbisyo ng barangay mo sa'yo? May it be here in Batasan or in Pampanga? Siguro libreng cleaning ng ngipin. Ay, wow. Oo, kasi hindi ako nagtututbrush ng bata. Inaasa mo sa ganon? Oo. Pero alam mo, yung mga simpleng ganyan, na mga mission, ang laking tulong yan. Di ba yun yung mga ginagawa natin sa Operation Tulong? Diba? Yung mga maliliit na bagay. Kasi Operation Tulong is also a reflection of what help kung ano ang ibig sabihin ng tulong. Ayan. Pwedeng malaki, pwedeng maliit, katamtaman. Basta dapat galing sa puso. Ikaw ba? Ano bang gusto mong serbisyo sa'yo? Gusto ko yung hard ba or soft? Gusto ko medium. Masahe pala. Anyway, that's number 1 pa lang. Punta naman tayo sa last but not the least, number 2. Pangadwa, ito ang mga Attitude Reveal. Hello, constituents! Uy, hello! Jessa Mondragon po para kagawad. Hello. Wow, hello po. Pwede po bang magpa-picture sa inyo? Ay, oo naman. Halika dito. Uy, isama may mga tropa mo. Halika dito, picture. Napakabait niyo naman, ma'am. Iboboto talaga kita, ma'am. Ay, nako, salamat. Ganun naman talaga ako. Mabuti at magandang babae. Pagkatapos ng eleksyon. Hi, kagawad. Magandang hapon po. Mamadali ako. Uy,
Bro, kita mo yun? Hindi ka man lang pinansin ni Kagawad, dinaanan lang tayo sa harap na parang hangin tayo. Oo nga ba't ganun? Nung kampanyahan, napakabait niya. Kahit 1 kilometro yung layo ko nun, naririnig niya ako at talagang kakaway pa siya. Oh well. Ayan. Pero ito yung iniiwasan natin kasi nakakalungkot. Yung tuwing kampanya lang, dun lang siya nagiging mabuting tao. Ayan. Kasi at the end of the day, ako Robin Shena, personally lang to, hindi ko talaga binoboto yung pinakamagaling, pinakamalupit and all. Ano binoboto ko mo? talaga yung pinakamakatao. Because I believe skills can be learned. Pero yung puso, nandyan talaga yan eh. Well, diba? sa bagay, wala, tapos na eh. Naboto na natin. Oo. At para naman sa mga tumakbo, hindi naman natin kasi maiwasan kung ano talaga yung pinaka-intention nila. Bakit nila gustong maluklok. Ay, oo. Pero para sa inyo na nagkukunwari lang, medyo naman, tagalan nyo naman. 1 buwan pa lang yung nakakalipas, mag-attitude reveal na tayo. Oo nga, ay nako. Ikaw ba, gusto mo bang maluklok? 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 Depende. Pwede naman, saan ba ako iluklok? Depende, saan mo ba gustong mauklok? Gusto ko basta. Sa mga eskinita. Ay, nako, anyway, Kabisyo, kung di mo naabutan ang usapan namin ito at may gusto kang idagdag pa dito sa ating listahan ngayong oath-taking. Yun. I-message mo kami, hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shena. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Uy, sa November 26 nasa Parañaque tayo, SMDC Grounds para makipag-rakrakan sa mga rock icons ng Pilipinas. Ayan, irararakrak namin kayo. Oo, kasama namin dyan si Totoy Bato. Ayan, abangan nyo kami, Kabisyo, O siya, makakasama pa kami hanggang mamayang 3:00 ng hapon para bigyan pa kayo ng mga science, tips at skits sa buhay-buhay. Muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shena. Your Ragam Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara Kape sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay, gagi pare. Awa. Tara Kape! Tara Kape! Konyo Bicolano at Robin Shena!